Ba't siya sinabing in Kapampangan mga yabang lahat? Ingisipan mo kanita itang mapormal kaila yung piyesta kangalangalana la pagtaula pa para mo atin lang serve kareng bisita da atin naman bisita porma makanya nanggangalana la po tang kay sali la pa basta makapormala mo da papakit na kaila da papakit na alala da papakit na mga lulo na la ngayon kaya ba nga nasalita ngayon may apply ka rin kay kareng magmotor mo naman ot kenin ako balo king ngaliwang kay sa bagi pota mo rin nga chuk king ngaliwang lugar kalupanan ning arayan arakit ko rin kay magmotor ka rin nas nang karakal mamaratot naman gana-gana pero ditang matured na syempre din no kailangan mamaratot din or rin kaya nakan kalupag kayo ni sapang bato bobomba lang bobomba babarurot lang babarurot ako balo na nang burida sabihan kanita nung papakitanging motor da masikanya kaya masikanya noise pollution masikanya kaya muffler which is bawal na yata diba or kaya masanting yung klaseng motor na ako balo na nang mamarket da nung nanong intention da kaya pa magparatot dang mga yung patangkad bilisan de barurot de nano ito pamakitaan nyo ring babae minsan maski lang manakit kakanyang kayo pakitaan nyo la palagayo makanitala mo kaya makanitala mo akwa para aburyanan da kayo nya inking dala na ini alam mo motor ayan speaking of motor len mo mamagkasakit kay Kenny uning kareng basta da nalababalandara ng karelang motor kaya ba tatin pa makasulat kening side Kenny alang magpark na bawaling pa magpark pero gawa din pipagparkingan di hata kaya hindi dyan yung bawal wala di hata pat siya sinabing bawal pwede beligtad de ito makakabana sa itang lalo na pag uning kami kanyang haraptalo na ito alaki nga karapat ito yung pinilimin pala putang galing aldo na mamarurot la gangog tong aldo mas kinang oras babarurot la kaya ngarap mi po king buong dala na ito tandaanan nyo king pa magparatot na makanyan ala kang aliwang akwa nung epate o kaya kay kulami naman kay ala kong akwang kay ken ala kong akwang puri itang sabianda palagay sabianda ay kagaling ng magmotor palagay makanita ay itang anak ng kayo itang anak ng kulasa magmotoryas ng kagaling balampang action star yo ali alang makanyan ada kaya ka mapay ta pwede makabusit naman din ada yan pwede ito ditang bala mo kaya kayo minunang panahon pa astiging style kayo bala mo minunang panahon na pa Robin Padilla style pa Robin Padilla effect tang kunwari alpha kayo kareng kapwa yung lalaki makanyan alang makanyan ulto ko mong totoy lalo ulto yung maturity yo parurot mi king nga choka ken pari tanong tin biglang may mulay nga nakanita ba't pibomba-bomba me bala mo makakakay ka makalibre kang gas kakwalta mo sinali ka pang motor sinaling kotse kwalta ka rin pala pangkisan ng panyayangan mong kaya panyayangan mong gasolina makakabusit tutuman makakabusit la rin babarurot na kayang makanyan tandaanan nyo hanggang mag survey kayo mas dakal la rin makukulami kaysa aking kahay siguro atin man kayabangan la mo ita na yung pinakakaya mo akwa mo tang kayabangan la kaya tang magaliwala impression yung impression da kaya ka paratotada ay kaya itang paratotadang makanyan balayo ka lang itang pag bigmakanyan ka tumasyalawi kaya kayong kapwa mo lalaki lalaki ko muna man makanyan dyan direct kabunya tumas dakala makaya dakala matinong magmotor ngini midadami la rin matinong magmotor kareng kamuting makanyan detang mika motor la mo balada apin na itang pwede na magmanayong barubal ala nang aral-aral king kaya pa magmaneho although ala naman tang basic ay tang kailangan pa mag-aral na yan anong kaya panigaralan mo rin tang paligid mo bayo ka lumipat dinan mo yung kaya sarili mo dinan mo yung seguridad hanapin makasignal ka dapat
Aluitang tinantin niya, pina-brought up kay ni kasi nandin. Kaya kung makanyan, kaya kung magmanayo kung makanyan, at kitang paukyat, banta kitang tete. At sinakop na yung nindalan, pakorbayang makanyan, blind spot ya. Sinakop na yung kaya ba't, baling gawa na, binusin akong bagya. Tita akong makanyan, nalitang tita kay. Baling gawa na niya, tsunay kay side kong makanyan. Pibomba-bomba na ipa, tsaka na berurot, ang bala mong pepakit ng, uy, estig ko, ay, laka ako yan. Dakal makanyan, dakal kaya, wuking aldoldo kung kayang makanyan eh. Pamanatad, pamanuli. Hakik mo rin kamuti, hakik mo rin ang nagsasabilis. Ako na sabihan nitang meme, napapakit na hulugan naman, adang makanyan eh, ala na ako ka rin. Karing meme kasi hakik mo rin ang makanyan, hulugan naman ang motor, anong makanyan. Rusi naman, wala akong pakialam ka rin ang brand makanyan. Para ako yung motorya mo. Ali ko kasi ilig eh. Siyempre, karing aliwa, atin lang kaya din, atin lang model din. Siyempre, ako, pangaras kayong makanyan, pangaras kayong branding ng motor, ala akong balukin. Kaya ko makalako buntok pangaras ken. Pero itang yun pa magmaneho, tina ako mambalo ken pa magmaneho. Balo ko nung rin kamuti. Balo ko nung mga nano yung kakamuti kay yung kasabayan kong motor. Nakalma kanya nampong kening kaya aming sapang bato. Dakal magreklamo ka rin mga kanya. Karetang bobomba 10 oras na bobombala pa. Itang bala mo alalang ka breed mga yan tang edaintin dyan na kay manadjala eh. Bali yung ating mission kaya kami may buong barangay katang dela na kasi di ruta ni sapang bato eh. Manadjaya mo kasi masiglayang motor na kay talagang bobombaya talagang may mulabog yung buong barangay alas 3 na yata ng galangal do ito alas 2 makanya na oras bilabog niya kabataki may makapost siya panto ng dala kaya batating may kakilala pati retang balong anyang minunang panahon na stigastig datang balo mong siga-siga mo naman pati reta may busit lang reta magmotor reta makanyang lakalokohan din kaya ngini din bayo-bayong tatala na kaya nyay kayo nung ating kayong anak kayo lapatalanan kaya motor kasi minsan pati grupo itang pamagpayabang do bisa lang magpasikat ka rin kaya da ka rin kaluguran do makanyan itang gagawan da itang mong kaya lulto lang astig yung pamagmotor tang lulto lang biyasa lang makanyan o nung buriyo palang makanyan panigaralan nyo kaya na kayo i-goal nyo na mag-race kayo itang racer kayo manitang i-goal you ka rin talaga paastigan talaga ala nang kailangan kaya ka rin patunayan eh nung impatunayan mo biyasa kang magmaneyong motor alang kaya kayan dakal biyasang magmaneyong motor alang glory kayan ako pin dakal biyasang magmotor kung mong babae biyasa lang magmotor kaya ba't anong pakik mong magaling kang magmotor eh basic kaya niya ngayon yan eh basic skills niya mo eh basic skills pa no masagli na mo sabihan mong dakal mo rin naman eh biyasang magmotor sagli siyang panigaralan yan eh naman kaya yan eh naman tang makanita katinding kasagit na panigaralan sagli niya yan lanyo kakagiyo ka rin aksidente pakatang kaya may aksidente kaya lang talaga mawala labi yan eh nung bisa kayong mawala labi eh kaya ba't parapartot kayo nung yung pangawala yubi eh itang hausan ng deserve adapin din kayong internet dakal makan yan yung internet itang kay matena may tening tao itang bagay mo ngayon yung panahon ini kanto eh manasabing mahin tika pandita ka lunos eh ngini kalupan itamig superman keng kaya maril akala mong kelog yun marilake kalinam marinduke eh basta di na lang nag-airing ka rin kanita naminta kami kaya isipan mo itang milyari nga ita dakalya pa bashers may tene yung superman niya kasi may dami bali sa pinsan nga mo ko bali sanang nung gagawa akong kalokohan makanyan mamagparatot kayo nako man dami nung bisa na ako mawala kayo na mo kayo dadami rin yung paligid yo kayo na mo bahala kayo choice yun choice yung mamaratot di mawala kayo ala kaming paki hanapin yan nung ating kayong anak lalo na lalang lisensya yula paboren magmaneho ninuya ako para tuken nyo kaya mo ini basic knowledge mo gaya kayo value ito pero reminder mo banta value dapat ali dapat banta value yung dapat na ali dapat dapat aali dapat
Ita, may boost ko mo kasi aliwa yung topic ko dapat ngayon eh. Aliwa yung topic ko, tinaw nga isip pa topic pero ita, kemut siya na ako ning metong. Tanya ka something na salita itaking Kapampangan. Kemut siya na ako, ano? Kemut yan, kamuti na. May kamuti ka ita mo. Ano ito? Dita kami, actually, may ay ko eh. Ano? Linundaging kaya ko eh, linundaging puso ko eh, may pakirot ko eh. Nung ating kapasakit puso kanita, kasdam kaya taki ko pa ito eh. Although, wala mo ating kuping kaya. Minsan kasi mag-nervous ko. Minsan mag-palpitate ko. Tinandinta, wala mo tinusok tang kwak ka naman. Wala mo ating may pop the bubble na. Wala mo ating may makbong lobo kaya nga tiyang. May pakirot ko talaga. Pakirot ko. Ako kahit ako expect, siyempre tablaga ayaw mo expectin naman eh. Malapit na ako mo, dakala salamat kaya kayo soy. At happy na yun eh. May kitikita mo ulit kaya katamong pisabihan. May kitikita ulit kaya katamong podcast. So, ditak mababiyasa na akong kain eh. Itang salitang makanyan. Masasanay ako. Thank you, God bless. Woo!